Guys, may pa-challenge ako bilang wala na. Kain kami ng Sauce. Hindi pala. Ito olive. pala. Olive. Bato, pick. Yung matalo, tatakbo sa ulan. Okay. Round 1. Okay, go. Kasi lagi ang matalo dito sa kabila ng peke. Naku, sayang ito. Kailangan manalo pa dito. Okay. Ay, bakit ba? Kanina ayaw mo. Ito lang. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Oh. Talo na naman ako. Round 2. Dalawa, tatlo. Dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tagalan mo pa! Pagod. Okay. Nagwin na lang ako. Eh? Wow. Oy! 3 rounds na ha! Last round na! Last round na yan ha! Wala na! Babawi mo. Saka. Papatalo ka naman. Papatalo ka. Bilis na! Tama na! Oh, papatalo ka. Gunting ka. Eh, bakit ba? Nandadaya ka na baka sa camera. Hindi na, gunting ka. Mabilis. Oh, 1, 2. Pating ka. Bilis mo. Pating. Na. Paano ka? Takbo! Bilis, ikaw tatakbo. Ay, Last round. Okay na yan. Last round. Okay. Oh. Papil ka lang, ha? Oh, takbo. Eh, takbo. No.